Itago lang. Ayan, mga kamot-mot mga ano natin, mga pugi. Ayan, kakape muna sila bago. Oh. Bago sumabog sa bundok. Ano? Mapulot pay, mapudot. Napudot. Napudot pay. Yan o. Okay. Sige mo, nagtimasin may yan. Ano? Ano? Nagtima. Ano yun? Hindi yun. Ang sarap nun. Hindi ko hindi yun. Baka may makaintindi nun. Iba na pala yun. Hindi, hindi rin masarap yung kape. Hindi ba, pre? Naka-ready na sila. Good morning. Yeah. Mag-ingay ka muna dyan. Nahiya na tuloy. Ayaw na mag-ingay. Sama ka po sa. Hindi ako makasama eh. Kung pwede nga lang. Kasama ako para Sana si Martin. Ayan, mga kumot-mot kami ay ready na kami at i-deploy. Ay oo nga, nakalimutan ko yan. Hindi sa pre, konti na lang. Tapos ko to. Dalawahin na natin? Oo. Sige, tapon. Konti na lang. Ito. Pwedeng ito, babagpa. Lagyan natin sa likod mo. Oo. Sa likod ko pre, sa likod ng bakyan. Iyan madilim to. Doon na sa liwanag. Yan, mga kamot-mot, kami ng tubig dahil naubusan na ng tubig. Medyo madilim. Hindi tayo mag-refill kung saan tayo nag-ano. Oo, doon. Pagkatapos na natin mamalengke. Busog ba kayo? Busog ba? Nabusog? Hello vlog. Ayan. Yun Paulit nga. Paulit nga. Hello vlog, welcome to my guys. Yun Ay, ano masasabi mo? Ay wala po, good morning po. Iba po talaga si Karen mag-isip. Vlogger po yan vlogger po yan. Ayan, nakaka-ready na po sila Ready to the max na sila Daladalahin mo yan, kapote. Depensa, baka biglang umulan. Ayan, ang ating mga guides. So, ayan Mga mountain climber. Mountain climber. Mga mountain climber. Saan ang mountain? Yan ang problema. Saan yung mountain dito? Climber lang. Yan po mga kamot-mot at andito na naman tayo sa area at kung saan lagi dito natin sila hatid at dito rin natin sila pipick upin. Alright mga kamot-mot, sila ay naka-ready na para sila ay magsimula na naman sa panibagong araw sa kanilang ginagawa. Yan. Si Jason ang kanilang team leader. Ayan Yan, ingat kayo. Ayan Ingat. Ingat mga mountain climber lang to. Ang problema dito, hinahanap yung bundok. Alas na kami, mga kamukma. Yan. Ayan, walang naiwan. Yan Ano nga pangalan nila? Ash po. Si As, ayan si As mga kamot-mot, yun yung pinaka bata sa kanila. Tatlong guides. Alright mga kamot-mot, tayo balik na doon sa tawag nito sa resort. ID pala at kami pupunta sa didiretso ako ng palengke mga kamot-mot dahil
mamalingki kami ni Joey para magluto kami ng ulam, kanin, ulam para tanghalian na naman mga kamatmat. At nagising po tayo ng 3:30 AM para maghanda ng kanilang almusal. Kaming dalawa ni Joey mga kamatmat. Alright, at yun na nga po, maraming salamat po Ama sa araw na ito at binigyan yun naman po ako ng bagong buhay, bagong lakas at bagong pag-asa at panibagong hamon ng buhay. Maraming salamat po Ama sa araw-araw kung saan man kami magpunta sa buong team, at naway ingatan po kami palagi sa aming mga lakad sa araw-araw habang kami ay nandito sa lugar ng Bugalyon, Pangasinan, Barangay Ligit, Padilla. Alright mga kamatmat, at sila ni Joey, Mart at sila team nila Sir Paul at mga kasamang guides nandoon sa Barangay Gisit, Bugalyon, Pangasinan. Alright mga kamatmat, muli magandang umaga po sa iyong lahat at pasensya na po kayo ay medyo tayo ay antok-antok dahil nga po ay kulang tayo sa tulog lagi, at 3 hours 4 hours lang ang tulog natin mga kamatmat. At panibagong araw, panibagong vlog naman po tayo ngayon, at miga labis ito po sa inyong lahat mga kamot-motorins natin, mga subscribers, viewers, silent viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat at sana po ay andyan po kayo palagi at lagi po kayo nakasubaybay kay Kamotmot TV, Joselito Palco. Maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, right, at ngayon ay let's go na tayo, didiretso na tayo ng palengke at doon na po muli kami magkita-kita ni Joey sa palengke ng Bugalyon. Okay, right mga kamotmot, muli magandang umaga po sa inyong lahat at sana makaabot kayo sa dulo ng video ito. Yung bago lang at napadaan lang sa ating channel, huwag niyong kalimutan mag like and share, comment at subscribe at click notification bell para updated kayo sa mga video ko sa lugar na ito. Pero sim lang mga kamatmat, pabalik-balik lang po ang aming ruta at dito lang tayo pabalik-balik. Okay, right, at muli magandang umaga sa inyong lahat. Okay, right, let's go at tayo'y kita-kits sa palengke. Bye. Ayun mga kamotmot, andito kami ngayon sa anong tawag ito, palengke, at namili kami ng kitchen ware. Ayan o, binili pang lagayan namin ng Tupperware, mga ulam, kaldero. Tupperware, kaldero kasi nga yung ano namin saingan maliit lang. Yung saingan namin, sunod dyan eh. Yung Ayan si mababa pa. Bossing. Ano pangalan nila Bossing? Pwede ba naka-vlog tayo? Ay, Ronald po. Si Boss Ronald, yung suki namin dito sa Bugalyon, Palengke. Dito kami bumibili ng aming ginagamit pang luto. Ayan, at ayan po mga kamatmot, dito naman po kami sa palengke. Sakay wala dito yung aming suki na si Magkano na bali Sheila. sa'yo? Ito naman si Jillian. 90. Anong pangalan mo nga ate? Jillian? Jillian. Tawad? Ayan si Chuna. Ayan, Chuna, may kapangalan ka dito. Ayan si Joey Boy. At so yun, ano kami dito sa palengke. At namili mo na kami ng gulay. Maggulay na naman kami. Mamaya may doon naman kami sa mga karne. Ay, lagyan mo ng ano. Ayan o mga kamatmat. Right. Yan po mga kamatmat. Bumili na naman kami dito sa aming suki na pork chop. Ayan. At manok. Ano, chinap-chop na po yung manok. Ayan. At anong pangalan natin kuya? Mike. Si Brother Mike. Si ate. Ayan. Si Kuya Mike at si Ate Belia. Dito po kami bumili rin kahapon. At dito kami uli para may suki kaming bilihan namin ng karni. Right mga kutmot. Muli magandang umaga po sa inyo lahat. At dito tayo ngayon sa mga may karni.
Kahilira po tayo dito sa mga karnihan, right? Oh, di ba? Uy. Ito, bit na natin yung ibang nabibili gulay. Yan po mga kamatmot, at dito naman po kami sa parting saging. At dito kami lagi bumibili kay Joy. Hi Joy. Ayan, yan si Joy. Ayan po, at Sige. bumili lang kami ng Matamis ko ah. saging. Ito po, ito naman nakahilira naman dito yung mga prutasan, mga kamotmot, kabilaan. Ayan o. Di ba mga kamotmot? At Mga ano? Ha? Lahat. Banana. banana, saging, ano pa bang ibang matatawag dyan? O Joy, pirma ka uli. Pangalan signature date. Alam mo naman mahirap hanapan ng pera. Pangalan signature date. Ayan, di ba mga kamotmot? Hindi lang, Oh. pangalan signature date. Sana? Ayan. Right, uy, palubat na ang aking camera. Okay po mga kamotmot. Muli, andito tayo kay Joy. Joy to the world. Lapit na siya mag-fiesta ka mo. Ang tawag dito, Banana Girl. Yan. Di ba? Banana Girl. Oo. Ano ko to para i-thumbnail ko tayo. Ayaw mo para makita mo natin. Tayong tatlo, di ba? Di ba? Dito kami pa sa Joy. Banana Girl. Yan. Di Tara, ba? bigyan na natin yung mga. Right. Ha? Ayun sabi. Isang ano pa nga, Joy? Pre, ano ka nga ng konti? Isang ano para... Ay, di. Wag na. Baka maano tayo. Baka ma-discover ako. Di, ano lang naman yan eh. Yung igawin kong thumbnail. Diba? Okay, right. Salamat, Joy. Mga kamatmot, dito naman kami sa portion ng mga putputin. Mga may snack nila doon habang sila naglalakad. Ayan, dito naman po tayo ngayon mga kamatmot, right? Iba-ibang portion dito mga kamatmot, yung mga paninda. Ha? May? Oh. Ayan po mga kamatmot, na andoon ngayon si Joy. Si busy dito si ate. Right? Ito po tayo Manondo na naman, at galing na po tayo sa palengke. Namalingke na po kami, at tapos mamalingke, ito magnundo na naman kami. Pagdating doon, pagbalik ay magluto na naman kami ng tanghalian. Yan po mga kapot, at dito na tayo sa area na ito po yung ating laging dinadaanan pag tayo maghatid at magsundo. Ito po yung ating trabaho ngayon, ating gawain sa araw-araw, ating sundo, makakain sa doon sama ang pagkain sa mga kapatid. Alright, pinangawa ko yung car. Pinangawa ko sa inyo yung dinadaanan sa araw-araw. Let's go. Okay. Right, tayo ay tumawid dito sa maliit na tulay. Yan po, maliit na tulay ito mga kamotmot. Maliit na tulay. Yan po, ilog. Ayan, right, at yun na nga po mga kamotmot, tayo ay manundok. Ay
team nila Sir Paul at Mark. Si Joey ay magluluto muna doon. Siya magluluto kasi siya talaga ang mga kamot-kamot nagluluto. Ako'y nag-alalay lang, assistant kumbaga. Right, mga kamot-kamot. Saan na naman to mga kamot-kamot? Barangay Gisit naman to ating pagsusunduan. Yung doon sa team namin ni Martin, Barangay Lagit. Ito, Barangay Gisit. Po, at yun lang, dire-diretso lang tayo dito mga kamot-kamot, at sa kilid lang natin ang ating pinuhaan ng video. Yan ang mga kamot-kamot, bahay-bahay po dito. Right. Sige mga kamot-kamot, kita-kitsa na po tayo doon sa kung saan sila susunduin. Okay, right. Yan po mga kamot-kamot, ito pa mga bahay-bahay dito na ating nadadaanan. Right, at mag-iingat tayo dito banda mga kamot-kamot dahil may mga wire po dito nakalawit at may kunin po, may nasabi tayo dito kahapon. Mabuti ka mo ay hindi na siya active. Mga kamot-kamot, nagluto na naman kami ng tanghalian, pork chop. Ito pa, at may kanin na tayo. Si Joey Boy magluto ng anong lutuin mo? Opo na may sutanghon. Hindi. Giniling. Giniling na momoy. Yan po. At dalawang putahe lang ang magagawa ngayon dahil gahol kami sa oras. Biruin nyo mga kamot-kamot ay gising ng umaga 3:30 magluto ng almusal, pagkatapos maghatid diretso sa palengke. Pagdating dito maghanda ng pagluluto para sa tanghalian, naghintay ng mga tawag kung anong oras magpasundo. Kaya ito si Chef Joey, yan yung nakakaalam kung ano yung niluluto. Kaya ako dito ano lang to, may piniprito, mga simpleng bagay lang yung alam ko. Yun lang yung maluluto ko. Alright, at mamaya manundo na tayo. Yung isang team nasundo ko na, tulog muna sila, kami muna dito nagluluto. Yung isang team na lang ang sunduin, ako na rin siguro rin manundo mga kamatmot. Alright, kamatmot, at tayo'y ako ngayon magsundo sa team ni Joey mga kamatmot. At si Joey ay nagluluto doon ng tanghalian at ako na lang ang magsundo sa kanila sa team ni Mark at Sir Paul. Right mga kamatmot, at may kasalubong tayo mamaya na lang po. At tayo ay tumawid dito sa maliit na tulay. Yan po, maliit na tulay ito mga kamatmot. Maliit na tulay. Yan po, ilog. Ayan, right. At yun na nga po mga kamatmot, tayo ay manundok kay team nila Sir Paul at Mark. Si Joey ay magluluto muna doon. Siya magluluto kasi siya talaga ang mga kamot-kamot nagluluto. Ako'y nag-alalay lang, assistant kumbaga. Right, mga kamot-kamot, saan na naman to mga kamot-kamot? Barangay Gisit naman to ating pagsusunduan. Yung doon sa team namin ni Martin, Barangay Lagit. Ito, Barangay Gisit. Po, at yun lang, dire-diretso lang tayo dito mga kamot-kamot, at sa kilid lang natin ang ating pinuhaan ng video. Yan o mga kamot-kamot, bahay-bahay po dito. Right. Sige mga kamot-kamot, kita-kitsa na po tayo doon sa kung saan sila susunduin. Yan na po sila mga kamot-kamot, si Maingay. Yan o. At dito na sila, at kayong maingay dito.
Ay, ako nagsundo kay si Joey nagluluto. Tukad ko tong maingay na to. Hindi po ako maingay. Ay, mali yung question. Ako yung yung mathematics. Hello, yung may Q. Sawa daw din eh. May sawa? Under. Yan sa tapat ng kawayan. Tapat ng kawayan, ma'am. Dito nila na huli sir eh. Ha? Ako naman natin. Record ka lang. Huli ng ano. Sawa daw ipon. Sawa. Hello, Ayan po mga kamatbot, dito na tayo. Uy, hindi ko to napansin. Mabuti di ko nasagasaan ah. Meron palang binila dyan. Pakain sa manok? Okay, dito na kami mga kamatbot at kami pabalik na doon sa kung saan kami nakapisto. Kung saan nanggaling. Yan o, siksikan sila para silang pusporo or sardinas. Alright mga kamatbot, balik na kami. Maghugas tayo mga kamatbot. Ating may mga hugasan dito. Hugas tayo habang hindi pa busy. Hugas na tayo. Alright mga kamatbot. Hugas tayo mga kamatbot. Palabas yung Para pagsaing mamayang hapon mga kamatbot at ano na, linis na, salang na lang, di ba mga kamatbot?
kamat-mat. Tayo. Huwag na mag-lipstick. Eyeliner lang, okay na. Ano to? Ayun mo. Hindi mo abot sa guys. Paano lang yung guys dito? Kaya niyo bang buwag ng kaldero? Huwag ito, may gubat. Kaya? Yun, no? Sir, may book. Para sa iyan. Alright. Tapos na. Kaya na kayo. Yan po mga kamot-mot. Tapos na tayo maghugas. Sila na naman ngayon ang kakain. Hop. Gulay. Ayaw mo ng gulay? Okay. Sir. Kain. O, bibidyohan ko kayo ha, habang kumakain kayo ha. Eh, lana, no? Gato. Ha? Mahuhuli dito yung malaki ang subo. Ayun na lang isang... Lana. Kulang? Plato? Teka, meron ano yung styro, okay? Ito po. Hindi, yung isa, yung ano talaga, walang ganyan. Di, walang... Sige, ilan. Ilan kulang? Isa lang? Plato? Ha? Wala na ang laman eh. Wala na ang laman yun. Last na yung nandoon. Ayun, nakatap tayo sa likod. Hindi yan yung ano ba, yung plato. Wala na plato dyan. Hindi, yung ano yan oh. Yung puti. Ay. Yan mga kamat-mat at kumain tayo muna ng styro na plato. At yan oh. Oh, di ba mga kamat-mat? Oh, ito yung kinukuha natin. Ayan oh. Styro na plato. Yan. Ay, sure na picture tayo sa Oh, ice. Kumuha na kayo, mabilis matunaw to. Mabuhay. Kayo, kumain na kayo?
Saan ba yung tama mo? Okay lang, mamaya lang kami katapos. Ako po. Di ba mga katulong? Katapos kumain mga amo na. Hindi pwede. Yun po mga kamatmot, magandang umagat, tanghali po sa inyong lahat. Ang oras po natin ay 11:39 na ng umaga. At siguro dito na natin tatapusin ang ating vlog mga kamatmot. Magandang gabi po, magandang gabi, magandang tanghali sa inyong lahat. Alright mga kamatmot, at may kasabihan po tayo, ang paa lagi sa lupa, ang mata sa langit. Hanggang dito na lang po mga kamatmot, at mega love shoutout po sa inyong lahat, sa ating mga subscribers, viewers, silent viewers. Shoutout po sa inyong lahat at sa ating company, at maraming salamat po sa Yason Family. At tayo'y nakarating kung saan saan dahil po sa Yason Family at sa Upper Sioux. Yan po mga kamatmot, magandang umaga, magandang tanghali po sa inyong lahat. Alright, dito na lang ang ating vlog mga kamatmot. Maraming salamat po muli sa inyong lahat. Bye bye, see you next vlog. I love you all po mga kamatmot. Alright.